Waray bola. Good size lang. Bakit? Kasi yung 4 kanina. Siway ka talaga, no? Wala kang lighter. Republic tayo. Meron lighter dito. Takot po si Cardiagi sa ilan. Malagyan yung cellphone mo. Sa ibabaw, niya ka ala. Dudulis yung pa. Dulas kasi. Slide dito na. Sa simento. Pag tumatakbo kayo parang ano. Ang over ba? Dito, sa isang mata ko. Pinagpawisan ka lang ako na yan. Si Jake. Mansi pa ba tayo? Oo. Kayang-kaya naman eh. Tagal kaya score natin. Kasi kayo lang naman pumupuntos eh. Puro salaksak lang tayo. Kasi kami sa ilalim, hindi naman kami masyado kasi mahigpit. Nag-break sila noon. Ano no? Tinitiro no? Tsaka di mo napansin, gitna. Maluwag gitna natin eh. Kasi dahil dito. Pag tumakbo ang gitna, titirahan mo. Ay, lakas talaga nito na yan, no? Jomar, no? Gano'n ang katawan. Ano? Anong tira eh. Tira sana kasi. Taka na, hilig nyo kasi sumalaksak eh. Si Carlo, di rin titira. Kita mo si Carlo kanina nung tumitira siya, di ba? Tatlong sunod. Ang gulo eh, no? Pag ang gulo rin yung tawag eh. Kanina. Di ko pa tinitira, di ba? All pala. Bet, bilhin yung sa tubig. Taka na. Ang pere, pumoto ka. Kasi ano, may barya tayo nung kanina. Yan. Sir, lalo na. Beach, nagbayad ako beach, ng ticket. Kasi pag puro tayo sa loob, masigip na eh. Kaya kailangan may tumitira. Wala sa akin. Baribaw! Sita mo, di ba? Mga yan ah. Kayang-kaya naman eh. O, da. Grabe talaga si Mouse kumuha.
Sige, tira mo lang. All six. Nice, Mong. Seven, six. Wala na, rebound. Ay, grabe, ang lupit. Ang ina mo, Mongs. Pinagagawa mo. Ilang? Sana masarap po. Ano? Baba. Ano? Tuming kasi di naglaro eh. Ang kana dinot na ako bahay. Ang nagbabike lang ako kanina eh. Dapat may surbol kayo. Pagala-gala ka kasi. Siyempre, pangit na sa bahay lang. Bigla ako mabaliw eh. 9-7, dalawa. Nine eight, 9-8. Nine eight, isa. Ano? 09, isa. Grabe, no? Alden. Ito yung tawag na veteran. Ano yun? Gitna. Ganun sa ano ba yung ganun yun eh. Mga ano yun, no? Pag yung tumatak Tabo. na gitna. Gitna. Wala eh. Mga nakabang tayo. 1-0. Hindi yung mahirap eh. Sila. Kayo. Ngayon mo, binawi-bawi ang puta. Naka-vlog pa eh. Grabe, kumpiyansa sa tira, no? Scoring machine. Butas na yun. Match lang talaga sila ni Imo. Uli!
All one lang, all one. Challenge ko na. Okay na, okay na. Challenge! Wait ha. Kaya kayo ba? Tapos! Angat na. One. Huwag ka masyadong mga to. Wala. Magong. Grabe. Galing kumuha sa ere, no? Kano yung pusta natin ngayon? 550. Sayang din, no? Kaso, hindi gaano kumano sila. Maano pa siya? Di ba malambot pa? Uli mo! All three. Baka. Ina! Sorry. Ay, putang ina. Go! Yun, no? Hindi nyo nakita sa mapa. Bilis nga lang laro natin kanina. Para 16 minutes lang. Siyempre, inom time ng linggo, tangi. Namumuli na nga sa akin kung parin eh. Bigyan na! Namumuli na nga sa akin. Punta yung kahapon, lasing eh. Bahay. Kagabi. Pumunta sa inyo. Hindi na si Julian kanina. Some lights? Good! Ano? Saka doon pala niya. Yun. Walang tumama sa amin. Yan! Mangarang kayo eh! Laki niya. Oh! Patay. Apo! Yan! Pakita. Salamat eh. Pero kung gusto mo kasi makukuha mo. Lakas. Okay! Patay.
Galing mo, kuya. Kapit side bet. Ujan! Good! Back! Back! Wala. Wala. Olas, no? Boss, labas ka. Yun o, ganun mo. Game ball. Galing mo pa. Spot labas pa rin. Pag sa loob. 1-0. Piyansa ah. Kro. Naglaba yun, oh. Magkano kinuha mo, boy? Sandan lang. Googlean, ayun lang pinahawak sa akin ni Ipoy. 290 ata eh. Ano? 290. Ano nangyayram sa'yo? Pensa na yan. Waray bowlers. Sige. 800 lang to. 100. Sino ba pinahiram mo ng pera? Ba? Babaw. Tumudo ka doon. Tuloy lang ako. Ako lang sa 20. Gusto ka pa dyan. Ba? Ba't nga lang? Bitch, pera mo bitch, nalaglag. Oo. Ito. Okay na yan, basta kuhain mo. Okay na. Sa kanila lang, huwag na sa akin. Ang muna sa'yo. Huwag na, 50 lang ako dun eh. 20 bawas ko. 310 siya eh. Oo, bawas na 20. Kalak lalaro pa kayo. Kaya pa nga eh. Kasi 140. Huwag ka talaga, magawin ka pa eh. Ah, ganun dahil. Tapat ba tayo? Tayo na kaya jersey ko. Tapat lang, tapat. Tabo lang. Oh, ito na. Sartado si Otep. Otep, Otep. bakit? Naarboran ng ano, tropa niya. Nang, Sinabayan ko nga. yung ano, yung si Richard. Uwi ka na? Uwi ka na dun. Kaya ko naman lahat ng ginagawa mo eh. Kami tapos. Lang ako noon. Bawi. 300 ako eh. Kanina 200 lang ako. 300 ka, di ba may inabutak sa'yo 600? Bali magiging 1 to that 10 doon. Nanalo kayo. Taas to mo, no? Bye. Lang, no? Taon, no?
Galing nga mo ba? Ba? Tapos, hindi minira sa Bola ba? Pinasakay ko. Naglaro niya yung Reggie. Pinaglaro lang sa Reggie. Kaya naman na Reggie, pinaglaro lang. Yung mga palusot-palusot. Kuya Josh, Bakit pinuto mo yun? Isang daan mo. Bawi sana no. Sana. Wala kasing tiwala. Parang kasing walang pungay ang mga maliliit. Nakakapuwing na. Oo. video eh. Alay, may camera dito eh. May camera kaya kailangan tanggi. Nice. Oy, nakuhaan ko yun. Ano kaninang pepe ko ah. Putang na. Wala mo naman. Wala kasing shoes eh. Itong kalaro natin kanina. Ang ganun tayo dyan. Muli yan, nilaglaro yan. Pa kaya man. Pero balak ko simentoan. Ano, putong naman. Ba't di pa ang sinutuan? Hindi, nilito pa yan. Ha? Binibigyo. Kaya mo. Pag yun. Hindi na kaya nga eh. I need. Kulang sila sa taga-tira sa labas. Zero eight. Saan? Sa farm? Maglalaro sila. Ito nga lang talagang dayuan dun. Hindi naman sa pan. Sila lang. Dati hindi tayo yun. Ang tago kasi yung pandemic. Sige mo kayo. Saan mo naman yun? Sino? Yan? Player ng Ever Company. Hang? Dalawa sila din. Paraw. Oo. Ayaw mo na? Ito pa. Putok lagi sa akin yan. Buong video na yun sa akin ha.
All one. Ano, ito tayo tol. Ano kaya pang araw? The beach. Mar, labas yan. Try mo, ayaw mo lang. Tuwan. Grabe naman. All two. First chance pa lang eh. Alis ka Daloy. Ayaw mo na? Ayaw mo yata eh. Papahinga ka na ba? Relax lang, magpahinga. Ano naiinis? Tanong mo kasi. Bakit? Kailangan mo nagkakapitan kami. Tumawag siya na po. Nawala siya tumawag. Tira ko. Tira. Tira dyan. Pre, tira no. Tira. Sa atin laro natin, maganda eh, no? Maganda talaga, syempre. Tambak. Kapasa niya yan sa akin. Hindi pa rin. Hindi. Utang na Hindi dyan. Hindi naman naalis yun. Vlog pa rin. Kasi kapasa. 3-2. Maray upay. Mar. Ito yung ginawa niya. Tira dyan, tira! Uy, tumingin pa. Mararbor ka mat. Sa'yo na. Dito. Spot lang. Kailangan pala magsumasabay eh. Hi, Pan. Dahil naka-1K ako, naka-1K bills ako. Madudura ako sa bibil. Dito mama. Warning. Inom. Ilalim, dalawa! Gagi, hindi ko nakuhaan. 5-4. Kalis tayo! Pwede dito ka pre sa kabila. Ayaw nga, sablo yung kayo kasi. Hindi nagawa ko na ito birthday. Last. Jay, tabi dyan, Jay.
Post mo na, post mo na. Game over. Post mo na.